Okay, magandang hapon sa lahat mga nanonood sa Facebook. Si Kingdra, it could be a monster or dragon, Pokemon, mga kaibigan. At Kingdra also mga kaibigan, it evolved also from Sidra, mga kaibigan huling that Sidra also can be more protection, powerful, dangerous than any Sidra, mga kaibigan huling That kind of the thing is also harmless as a dragon and a seahorse. Kaya ang seahorse mga kaibigan, nagkapatid lang po sila ng mga seaweeds mga kaibigan. Pero ito mga kaibigan, yung years pa in real life mga kaibigan, bumubuntis kahit lalaki po siya. Ganun lang po yung mga kaibigan nga, destroy and what? Destroy the point and watch all and throw your face. Ganun lang po yung mga kaibigan nga.